Huh? Ay, nangkot bunyag, tinalawan na. Bak, balita ka lumaban nga kagawad ni Masunga. Win ka no, sumit ti bali-balita, Andres. Mga abakadi baak, may ati plataporma na kay. Yeah, boy. Supay, Andres. Surbol no mga bakaday. Ado nga kalapaw, ti maipatakder na aday. Mainggit ka man ng baak. Paginggitak kumamay, kagawad lang tarayin na. Siya, kapitan, na nga to, George. Bay, sigurado nga sikat yung mga abak ti kapitang baak. Ampay, madipay nga plataforma di libre ti arak dagiti tambay kin megapon di Marites Andres. Tama nga tagi di baak, kung di mo matulungan nagdi grigrigat. Kaya di lang mitamok nga rami din, nasak ti mga abak nga kapitan. Ay na, no sikat yung lumaban ti kapitan, dapat ay pagsaatan taramidom di barangay tayo.